Ang cute. Mga tol, parang may kakaiba sa motor ko. Nag-engine aero kayo na ako. Hi, kamusta kayo? So today is a special day. Makakuha natin ang sticker natin, no? Kasi nagawa ni OOTW. So shoutout to ano, tol. Any decals na kailangan nyo, kung may kailangan man kayo sa inyong mga business or kahit anong trip nyo, so like nyo lang yung page nila dito, makikita nyo. Mag-go na, no? So pipigapin natin sa Malabon T-shirt Mall. Medyo late na ako, pasensya na taps ha. Pero within 10 minutes, no, andyan na ako. So malapit na tayo, no? Tatanong ko na yung T-shirt Mall. T-shirt Mall, ayan, no? Saan kaya si Bossing? Boss, thank you. Medyo na late ako na konti. Ayan, sir. Ako na, sir, ako na. Thank you. Ingat po. Ingat, thank you. Thank you. Mga tol, mga tol. Okay. So titignan natin yung sticker natin ngayon, no? Ito, hindi namin nakita kung ano yung sa loob. Ang cute. So mga tol, pwede to dito, no? Dito. Ang cute. Ano ba? So yun na tol, no? Meron tayong sticker pamigay. Tapos meron tayong sticker na out of this world prints. Nice one. Thank you, sir. Ayan mga tol, no? Shout out, big shout out to OOTW sa inyong magandang sticker. PM nyo lang po sila, then lalagay ko sa description yung page po nila, no mga sir, sa Motovloggers community, mga tol, no? Okay dyan. Sulit mga tol. A few minutes later. Parang may kakaiba sa motor ko. Nag-engine aero kayo, nakita nyo ba? Shit! Ano kaya yan, no? Dalhin natin sa doktor. Palagi na nagka-engine aero. Ano kaya nangyari dyan? Punta tayo sa ano, sa MOTOCARE kay Kuya Ryan, no? Sana andun siya. Kuya Ryan, check mo nga itong motor. So mga tol, malapit na tayo dun kay Kuya Ryan sa moto. Mali mali pala, balik dito, to so may Cristobal pala. Check natin kung busy sila. Kuya Ryan, help. Kuya Ray, anong problema sa ano? Error 61. Ha? 61. Error? 61. 61? Bakit? May lumabas kanina eh, tapos pinatay ko. Pagbukas ko na wala. Paano yun? Tapos ngayon lumabas na naman yung engine. Ayun, oh. Pero walang code. Baka stock pa yan eh. Meron pa? May gawa ko ba ngayon, kuya? Hintayin ko na lang. Papadiagnose ko sana eh. So mga tol, so dito tayo sa MOTOCARE. Hashtag po. Galawang may malasakit po sa MOTOCARE.
Kuya Ray, ito si Kuya Ray. Opo, magandang tanghali po. So matagal na ako papagawa dyan. Trusted mechanic ko na yan, mga ilang years na din, no? Sa unang motor ko pa. Then ito yung shop nila ngayon. Kung may mga kailangan kayo, then ito, may ginagawa sila. Kuya Ray, ano yung Kuya Ray? Bali, refresh engine po siya. Refresh engine. Kasi bali yung oil pump niya, hindi na siya nagpa-function kasi wala na siyang langis sa ibabaw. So masyadong umingin yung makina. So kailangan na siyang refresh kasi barado na yung oil pump niya. Yun. So ginagawa din si Kuya Ray pagka may kailangan kayo na ano. Ang tawag sa ganito, Kuya Ray? Bali, ano yan sir, ito po yung ating mas kilala sa tawag na kalkal. So inalis po natin yung limiter ng ano natin, pulley. Kasi si pulley po may limiter talaga tayo. Yun. Ito po pang Honda Click, yan po yung tapos natin. So mano-mano po siyang ginagawa, hindi po sa kamukha ng iba na kinakat siya ng machine. Si machine po kasi may limit lang din yung kaya niyang kuhanin. Unlike po ito, linuloop talaga natin yung runway. So nag-expand po yung belt natin kahit todo yung pihit natin. So ito yung stock. Ito po yung limiter, hindi niya inakit. Ito na po yung gawa na. Yun. So mga tol, dito yung iba nagpapagawa. Mga ina-adjust ni Kuya Ray. Yung machine shop, gawa na sa machine pero sablay pa din. Kanina may tinapos po tayong gano'n pero hindi na po natin may mention kung ano yung mga shop na gawa. I-respect na rin po sa kanila. Pero so far po maganda naman talaga naging feedback kasi lahat ng yung repair natin o yung ginawa natin ng adjustment para sa runway, naging okay po talaga yung attack. Mas na-satisfied po sila. So ngayon papacheck natin yung motor. Siyempre maghihintay muna tayo, no? Hintayin natin matapos yung iba. So kung may papagawa kayo, kailangan ipa-appointment nyo muna kay Kuya Ray. Like yung page nila para pag may schedule kayo, okay. Open po lahat ng klase ng motor dito sa sir. Even FI, tsaka carb type. Open po lahat. Hindi natin sila discriminate. Kung ano po yung motor nyo, ano yung problema, open po lahat ng klase ng motor. Si Kuya Ray yung ano, big bike. Pwede naman po. Basta po mga PMS lang tayo, preventive mga basic maintenance. Pwede naman po yan. Kayang-kaya ni Kuya Ray yan. Masalang na yung motor natin. Yan si Kuya Mark. Ipit naman yan, Kuya Mark. Yun na, chine-check na. Nakabahan ako. Kaya sir. Ano mga pinagdala mo dito? Ha? Ano lang? 5 lang 5. 5 nakatagod. Ang gilid. Mga APR lang yan. Oo mga tol, yan na, baklas na siya. So, hintayin natin ha. Hintayin natin makita yung loob. Kung ano nangyari sa throttle body. Sana okay po. So yun na yung throttle body niya, no? Yeah. Naman, dumi oh. Oh. Ang kita. Oh. Shit. Ang dumi, lumalampas yung ating kapakter. Oh. Pumapasok yung langit. Oh. Mahangin. So mga tol ha, alam nyo na. Pag naka-washable kayo, yan yung mangyayari sa airbox nyo. Sa throttle body. Kita nyo mga pre. Tara na ako ito boss. Yeah. Shit. Napakarami sa loob. Washable pa more. Diba? Oo, yan. Ito kasi sir, hindi lumalapat ng masyado. Doon yung nako-compress yung ano natin, yung hangin. Kasi singaw talaga siya. Kung mapapansin mo yun, no? Yun yung buhangin na pumasok sa throttle. Buhangin talaga siya. So yung sisira talaga sa ano. Hindi basta-basta ano, no? Micro particle. Dito basta microdust lang. Ito isa kasi microdust lumulusot eh. Ito Kaya pa kaya? buhangin na talaga. So ano lang.
masisira talaga siya. Ang pagkapunta niya sa pagkasira talaga. So I suggest talagang mas okay po si air filter. Ang mahalaga lang, every change oil pa-check natin siya para mas maingatan natin siya, mas mapahaba yung buhay. Ito kasi magandang humatak pero tatanda agad yung motor natin. So bibigay agad yung parts na dapat 10 years hindi pa siya nasisira. Ang mangyari mga ilang wala pang taon o minsan isang taon lang sira na po siya. Okay na. So okay naman siya pag ano lang, panggala-gala lang, pang-forma. Pero pagka pang ride, hindi talaga siya advisable. Nag-ride pa naman ako. Kaya Pagaling lang namin ng Kaliraya. sira yan siya. Ito mo sir, ayan po. So patunay talaga nasisira yung throttle body natin. Ito po, kunin ko yung loob. Yan, nakita niyo sir. Yan po yung dumi na nakuha natin. So hindi po siya talaga advisable. So papakita natin mamaya yan. Grabe yung dumi. Washable pa more. Louis David ah. David. Louis David. David. Pinamagat na lang kasi. Power. Louis David. Sir. Thank you ah. Subscribe na lang. Nice. Nakakabit na boss. Hey, right take. Tropa. Oh, nakabit na. Thank you, sir. Magkakaroon tayo ng sticker dito, no? Ayan, no? Parang kamara, yun yung speed niya. Oh, Ano pala yung mga job order nila ngayon? ayos. So, sobrang advanced na dito, no? MOTOCARE. Ayun, mga gear, ganun. Mga gear. Di ba malinis na? Papaliguan niya ulit. Yan okay na. Bali ang last na lang yung sa cleaning. Cleaning na, last stage. Stage 7 na. So, pag nagpaypay kayo dito, talagang ma-check yung yung injector nyo. So bali 10 minutes nakasabang pa. So, 10 minutes, no? So, balikan na lang natin yan mamaya. 10 minutes, eh. So, body, sorry. Napabayaan yung body natin. Sa ito yung mga bago natin ano. Yan. Yan, yung mga latest po natin na flat seat pilot. Pang Salty. pang salty, ito pang entry natin to sir, pang entry. Yan, ganda ng kulay yung silver. Ganda, no? Super gray. So, latest edition po yan sir. Tayo lang po muna ang meron yan. Nmax. Yan, pang Nmax. Flat seat. Message lang kayo sir, pagka may kontonata kayo dyan. Message lang po kayo sir. Pag may kailangan kayo ng mga parts, meron dito. Yes, kompleto. Yung genuine sir, marami tayo dito. Genuine parts po. Natin, ha? Yan na siya ngayon, no? Ang linis na. Tapos 2 types of throttle battery. Nakikita mo napakadami yun. Ayun. So yan yung lumabas sa ano natin dyan. Nalilinisan na. Siyempre may alagang Kuya Ryan yan. Kung may naalala ko sa sinabi mo dati Kuya Ryan, yung mga ginagawa mo, tinuturing mo rin na sa'yo. Oo naman sir. Ang importante sa isang mekaniko po. Yan. Sa amin po, pag sinampa natin yung motor, pasensya kayo, amin muna yung motor. And then after po ng service natin, return over namin ng maayos sa inyo. Parang trabahong ari po talaga. Hashtag po, galawang may malasakit po sa MOTOCARE. Yan po yun. Yan. Dalawang may malasakit. Hashtag. Yun na yung throttle body natin. Ang linis. Okay, thank you Kuya Mark. Ito po Ito yung yung air filter natin. genuine po siya ng yung mga mas recommended. So stay stop mga tol. Kung malayuan yung kayo mag-ride, mga long ride. Yan, kailangan stay stock ka lang kasi mahirap na. Kaya stay stop po, nakakamotor. Okay, tama. Okay, no? Makikita mo talaga pag quality ng gawa. Gamit pa lang, maayos na. Diba?
Tama ba yung gear ride? Oo naman sir, makikita nyo sa mekaniko pagdating sa mga tools. Pagka-organize yan, may proper tools. Tama. Siguradong magaling. Yan. Ikukumpara natin to sa vulcanizing shop na disikwat tsaka sa vulcanizing shop na automatic. So ang laki ng difference. Tama. Medyo matagal po siya mag-start kasi nagpo-follow lang po yung oras natin. Kaya lang po. Tol. Umuwi na siya. Pababa na. So, test drive muna natin, no? Tingnan natin. Tumatalo yung under niya, no? Suabe, suabe. Test ride ko na mamaya. Okay, right, thank you ha. Okay sir, thank you rin po. Thank you. More power sir Louis. So, syempre, di tayo sa cashier.